ah uh, magandang uh, araw po mga kaibigan. Ayan, na uh, po sa lahat ng mga ating mga mahilig sa motor. Ayan, na uh, pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa uh, motorsiklo. Kung uh, tayo ba'y, kasi nausap ngayon yung uh, scooter eh. So, ang pag uusapan natin ngayon yung uh, ano ba yung pipiliin mo pag uh, bumili ka ng motor? Yung uh, dating manual na nakachin or yung uh, uh, mga bago ngayon na mga scooter type na motorsiklo. Kasi uh, nakabili pa ako ng uh, Airblade 150. So yun po yung uh, motor ko. Uh, nung uh, magamit ko na siya, Uh, okay naman Okay tumakbo kaya lang uh, ang naging problema dito is uh, bago ka pala bumili ng motor dapat uh, magkaroon ka ng uh, uh, feasibility study uh, pag-isipan mo pag-aralan mo ang uh, uh, yung mga features ng motor at saka yung mga karakteristik niya kasi ang naging problema kasi sa motor ko sa airblade is uh, nung una uh, wala pang uh, problema Okay siyang gamitin. Uh, parang wala ko walang hasil. Ang problema pala sa mga scooter type. Ah uh, kumpara sa mga mga chain type, yung mga manual or kaya yung mga basa yung nakakadina hindi yung naka uh, fan belt. Kasi yung mga scooter naka fan belt na yan. So, ang naging problema kasi is pag uh, scooter yung nabili mo. Ang nagiging problema is ang daming tinatanggal pag uh, nag uh, nag cheatins ka ng tire nag uh, cheatins ka ng uh, gulong halimbawa uh, nabutasan yung gulong mo at hindi na kayang uh, masild ng silan ang nagiging problema is tatanggalin mo ang gulong ngayon para palitan ng bago unlike sa manual na mga motorsiklo kasi ako nung una kasi is Honda Wave yung gamit ko. Napakadaling tanggalin. Tatanggalin mo na yung uh, axle. Tapos yun na. Tatanggalin mo yung uh, axle. Dalawang bolt. Tapos uh, tatanggalin mo yung gulong. Tapos ang uh, palitan ng interior. Ang daling palitan ng tire. Ang problema sa scooter is pag tinanggal mo yung tire. Ang dami palang babaklasin. Babaklasin mo yung tambotso na hindi naman kasama. ah uh, babaklasin mo yung cover ng regulator sa air bleed. Babaklasin mo pa yung nakakabit nung sa swing arm na parang cover siya. So, yung nakadikit sa swing arm. Kasi hindi mauusog yung gulong. Hindi matatanggal palabas kung hindi mo ito tatanggalin. So, ang daming tinatanggal tambotso yung swing arm tapos yung mga nakadikit pa sa tambotso sa swing arm tapos yung cover pa ng radiator so napaka-hassle kasi napaka napaka-hassle ng ano ng uh, ng uh, scooter madaling gamitin uh, maayos gamitin pero ang problema sa maintenance kasi mas malaki yung hinihingi ng mekaniko kasi uh, sabi ng mekaniko maraming kakalasin yung boss. Kaya ang uh, malaki-laki yung ibabayan uh, ibabayad mo sa akin. Malaki pa tapos matagal pa yung trabaho. So ang problema nito kung paano kung naplatan ka sa kalsada na malayo ka sa shop, malayo ka sa mga vulcanizing shop. Kasi kailangan mo magdala ng iba't ibang sizes ng ng uh, tools kasi unlike sa manual isang, I think, 17 siguro yun isa, uh, tanggalin mo yung axle tapos, yan ang dami tatanggalin kailangan mo siguro magdala ng jays basta hindi ko lang uh, sure kung ano yung mga sizes ng tools pero kailangan mo mag, I think, mga tatlong tools yung kailangan mo or apat siguro na, na ano na mga tools para ma, ma, makalas mo yung yung tire. So 'yun ang uh, hindi ko nagustuhan. Kaya uh, parang nagsisisi na po ako na uh, sana uh, manual na lang o kaya kahit na anong kahit na hindi scooter basta yung chi, uh, chin type o oh, chin type. Tapos ang problema pa sa scooter ang daming uh, kailangan mo pang magpalit ng oil gear. So pero nasa inyo pa rin 'yan. Eh ito ito na may opinion ko lang kung uh, ako ay papipiliin uli sa manual pa rin ako Kaya sa chin type ayoko ng scooter kasi napaka no, matagal kalasin, maraming kinakalas. Mas uh, maganda ko yung manual. Madaling gamitin yung uh, scooter, hindi mo na kailangan mag uh, kambyo, kambyo kasi automatic siya. Pero ang naging problema kasi pagdating sa maintenance at pagdating doon sa may papalitan ka kasi ang daming uh, kinaka na uh, nakaka nakakapag-hinayang sa oras nakakasayang ng oras kung ay nag at may pupuntahan so yun lamang po ang aking uh, may share na kailangan bago tayo bumili ng uh, isang motor ay pag-isipan natin at uh, pag-aralan kung ito tinatawag na mechanic uh, mechanic friendly na madali siyang kalasin at madaling i-install, madaling ikabit at madaling makalas. Kasi ang magiging problema dyan is nagsasayang ka ng oras tapos uh, mas malaki yung binabayaran. So pa, para sa akin is kung ako pa doon pa rin ako sa mga chin type. Pero siyempre, hindi naman tayo para pareho. Uh, may mga tao kasi na gusto ng scooter, pero sa akin opinion ko lang to base sa experience ko nung magpalit ako ng, ng gulong. Kasi hindi ko naisip yan eh nung una. Akala ko is uh, uh, ganun na talaga na ma madaling uh, kalasin. Pero nung, nung magpalit na ako, dyan ko isip na mas maganda pa rin yung mga chin type na isa lang yung binubunot na axil. Tapos madaling e-kabit at uh, mag-unstall ng gulong. Magkalas ng gulong. So, pero ito ay base sa aking opinion. Kung gusto nyo ng scooter, nasa sa yan. Pero, isineshare ko lang naman yung experience ko. Na bago tayo bumili ng motor, pag-isipan natin na ito ba'y uh, kaya sa sa maintenance at ito ba'y madaling mechanic-friendly, madaling uh, ikabit at madaling tanggalin. Yun lamang po at uh, maraming salamat